Welcome back to my channel! Hello, hello, hello! Eto na naman tayo. Magsama-sama tayo sa may snow. Welcome sa malamig na lugar. So, ayun nga. Ngayon, try kong ipakita sa inyo yung mga, kasi pupuntahan ko yung mga kasamahan ko, yung asawa ko, yung anak ko, yung kaibigan ko nandoon sila. Nag-slide sila. So gusto ko ipakita sa inyo yung aking kinaroroonan dito. Tara, puntahan natin sila at gusto kong makita nyo rin kung anong meron dito. Okay guys, bye! Kita-kita later, bye-bye! Okay guys, punta na tayo. Lakad tayo. Yan yung bus ng mga school. School bus yan. Yan yung sinasakyan ng mga estudyante service. So lakad lang tayo papunta doon kasi malapit lang naman. Para makita nyo rin yung town namin. Yan, ganyan, namumuti at wala kayong makikitang bihira. Wala naman, hindi naman wala. Kundi bihira lang makikita nyo naglalakad. Kasi ngayon, parang negative 18, 19 yata ngayon. Negative 12, feels like negative 19. Parang ganun yung temperature ngayon. So, ayan. Yun o, tingnan nyo dyan. Namumuti yung mga puno. Ang lamig. Ayan, ayan. Kita ko sa inyo yung aking lalakaran. Tingnan niyo yung punong yan. Balot na balot ng snow. Dati siyang green, ngayon namumuti na. Yan. Ano tayo dun sa may school? Hindi na siya yata ngayon school kasi nilipat na. So yun, dinadayo siya ngayon ng mga bata para mag-slide sila sa snow kasi medyo may mga palusong doon. Yun yung pupuntahan natin. Medyo malamig pero kaya naman. Kaya naman yung lamig, kaya pa. May sasakyan silang dala, so kung lalamigin ako, sakay na lang ako pabalik. Yun nga guys yung mga puno. Lamig. Yung bubong, kita nyo, balot na ng snow. Hindi pa yan, nag-uumpisa pa lang. Nag-uumpisa pa lang pero yung snow, naman. Hanggang tuhod, mababa sa tuhod pala. Itong daan na ito kapag nakakapal na, ini-scrape na lang yan ng mga nagtatrabaho sa town. Napakatahimik. Lalo na ngayon kasi Remembrance Day. Araw ngayon ng paggunita ng mga yumaong mga bayani dito. Kaya tahimik sila. Tingnan niyo yung puno. Ayan, namumuti. Ayan. Ayan. Ayan siya oh. Medyo balot na sila. Pero kapag ano siya, kapag humangin, mawawala yan, matatanggal yan. Tapos kapag nag-snow na naman, saka na naman siya babalik. Tingnan ninyo ang ganda oh. Para kang papasok sa kuweba na namumuti. Ayan na, malapit na tayo. Lapit na. Malapit na. Malapit na. Yung nakikita niyo yung bundok na yun, ano yun, tapunan nyo ng basura dun sa may mga parang bahay-bahay na yun. Tapunan nyo ng basura. Bakit humahangin? Kaksa, dapat walang hangin. Makisama. Tawid tayo at may sasakyan. Sige, paspas, alam mong madulas. Yabang-yabangan ka rin. Ngayon, preno ka. Sturgis Multi-Complex na pala siya ngayon. Yan dati na school siya. Mahangin. Yan, dati siyang school. Ngayon, pinag-isa na yung elementary at saka high school. Doon sa kabila. Medyo malaki. Yan. Uy, may mga sasakyan. Siguro may nag-ano din mga bata. Nag-slide. Tayo. Ayun na sila. Ayun na sila. Ayun na sila. Ayun na. Ayun na sila. Ayun na. Ayun na sila. Ayun na. Ayun na sila. Ano nangyari? Ha? Nag-slide na sila? 5 minutes later.
Nawalian ka. Go! If you lose your... Ouch! My ears! Ah! I'm deaf! I'm deaf! I'm deaf! I'm deaf! Ah! Diyos ko, Lord! Okay, tapos na ang konting kasiyahan. Nakapaglibang-libang na ang mga bata. So, uwian time kasi bago pa ma-frozen yung aking ilong, yung aking mga daliri kasi sobrang sasakit na. As in, ang lamig. Tapos humahangin na siya and nag-i-snow na rin. So, kailangan na namin umuwi. At yun lang. Pahinga na muna. Kasi sobrang sakit na ng kamay ko at saka yung mga pisngi ko talagang manhid na siya. So, paalam na. Huwag niyo kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking channel. Kita-kita po ulit tayo sa susunod kong video. Okay, paalam. Bye-bye. God bless.